hapot naan. Ngunyan, uya ang hapot. Mananao daw kita ngunyan jingki headset. Aram mo, anong hapon ka na headphone o headset? Ini nga araw kini oh. So may speaker baga. So Albay Computer Electronic Supplies and Repair. May gustong ipanautab sa endo na headset. Mahal ini. So mga pang teenager baga, di ba? Pero pwede man po ini pang coverage. May ipamanautab na headset kita, ngunya na aga. Siyempre, as usual. Dapat may simbagon ka mo, mga tugang na hapot. Good morning nga pala kay Dr. Chris Gianan. Salamat tabi amigo. Nagbisita digdi sa DCGB si Dr. Chris. Nagbisita ngunya na pagkaaga. Thank you tabi amigo. Dr. Chris Gianan. Amigo to talaga rin. Nakakalingaw. Yan ang tunay. Mga maray na ano yan, mga maray talagang mga amigo. Di mananaw kita ngunyan ki headset, tabi mga tugang, ngunyan tabi na pagkaaga. Adi, para po sa Endogabos. O, sige daw. Magapo tabi sa 0928-777-5548, 0966 20300. Tama ba? Ang recollection ko kang numero ko. Dahil ko na matandaan na. Madali lang. Bago na kaya so number ko sa kwan, sa smart, ano? 0966-203-0034. Tama pala. 0966-203-0034. Number natin yan sa Globe. Sa smart po, 0928-777-5548. Okay na? Hay na, ang apod. Ay, may nag-apod na sinimbag ko. Ito. Hello, good morning. Hello? Hello, good morning. Hello. Yes, good morning po. Ano po? Ay, garigwa ka na, migo. Nagkaroon ng gana ka na. Okay. Pig-claim mo na, tabi. Hello? Pig-claim mo na. Iga pa kaya damang apat na day nag-claim kan sa indang ano yan, kan sa inda tabi na ano yan na premyo. Baka po pwedeng paki-claim na nindo para day na magparaisip so aces tabi ha. Okay? Ayun na. Hello, good morning. Hello. Good morning po. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Taga saan po? Taga-digdi po sa Albay. Sain? Sa EM's Barrio po. EM's Barrio. Ano po ang first name? Hindi na, sir. Takong sana. First name. First name man sana. First name na. Gladys po. Gladys. Daraga ka pa Gladys. Sumayagom na. Ay, wait. Agaw na, sir. Pero so aki nindo. Ay, mayo pa po. Ay mayo pa. Pero ang taon na kamong agom magagom. 9 years po. Ay nandiya. Halawigon. Ade. Depay ka nang gana sa kuyang flash drive. Day pa ade. Hindi pa po, sir. Pero ang itatao ko Hindi pa. nga na aga. Headset. Ara mo so pang talinga. Headset. Iyo po. Pangrimati ini. Ngani na siguro. Itaw mo kay agumo. Ay, siguro po. Ngani na de pag nagapararibo ka headset niya. Pag magayon sa kuya, pag bako sa iya. Isus, Meron po, joke kadiguan lang. man na. Oy, unang hapot. Po. Ano daan ko mo na hilang kan mga computers? Ay, alat. Virus? Naba-virus, sir? Tananang! Sorry. Sabi ko na, sir. Dede. May computer ka mo dyan sa araw nindo? Laptop? Laptop. Igwa. Laptop, sir. Oo. Ano, Laptop. pag ang computer mo nagkaka-problema, anong usually na findings? Ay, sa CPU. Ano pa? Ano ba Minsan, nagkaka-difference ang CPU? Opo. Dahil sa ano? Sige, sir. Sa iba na lang lubos Di, talaga. tama Hindi ang- ba ko para sa kuya eh? Ika masyado ka man na. Masyado kang matampuhin. Kaya matampuhin ka. Aramon simbag mo? Aramon simbag mo? Tama. Ayaw po. Oho. Virus ang usual na helangkan mga computer. Sabi kang Opo, Albay tapos Computer sa CPU Electronic. nangyayari. Iyo baga. Oo. Aram mo kung Opo. ngayon ang ACES? Hindi po sa may Legazpi, sa Ayala.
Digdi po sa may kuan, sa may dinagaan, sa may LCC. Yan, dinagaan. Sorry. Sa may LCC po. May Tama. Quezon Avenue baga. Sa Yes po, V&O yes. building, diyan ka ma dyan. Harap ito sa DBP. Opo. Oh. Uy, aram mo, magayon daw ang boses mo. Ay, sir. Salamat po. Oh, grabing swerte ni Agumo, di. Sir, nag-apply ako before sa DCGB. Sig-reject mo ako. Ay, kadam na. O, di. Kay puwer mo nang itaram sa ko, ngunyan, sungaran mo, tatamang simbag mo. Sir, off-air na lang. Isend ko ang number ko, sir. Ano ba na kodo tonta ka dyan na? O, i-text mo na lang. Iyo. Yes, sir. I-text Thank mo you so ta. much. O, i-claim mo so premium tulos naman sa ISIS, ha? Dumanon mo tulos mo niyan. Ha? Yes, sir. Amo, nagbukasin na mga 9 to 5. Bukasin na, ha? Opo, 9. Iyo. Opo. Di mo na pag-iba si Thank you so Agumo. much, sir. Di mo na pag-iba si Agumo. Ito na sa trabaho. O, nasa trabaho. Yes po. Okay. O, i-text mo sa Watching. pangaran mo, ha? I-text mo sa pangaran mo, Yes, ha? po. Yes, sir. Saan Thank ka you so nag-work? much. Saan ka Thank you, nag- Patronite, sir. Saan ka pala nag-work? Ay, digdig po ako sa, sir, sa Legazpi din. Sain? Sa Legazpi man po, sir. Opo. More on online. Para More ka on na- online. para- Opo. Siguro, Tapos, dakulong kang kliyente po. ta. Ang busis mo magayon, ano? Sir, hindi rin ako na. Ano po? Para man, sir. Ito talaga. Sir, pasan kong hita mo. Salamat. Malay mo kung magdara ka sa kong himirindalan, wag mahon ako kayaan. Oy, salamaton. Congratulations po. Hello? Congratulations. Bye-bye. Thank you so much. Apo, bye-bye. Yan ang pigsasabi. So, pangaran po, paki-chat. Ta i-forward na tulos duman mga tugang sa ACES. Adi. Okay na. Belated happy birthday po kay Ma'am Angie Morcoso. Ate Ands Morcoso, belated happy birthday po sa imo. Kumusta ka po? Birthday ka pala na. Happy birthday, Angie Morcoso. Yaon ni dyan sa simbahan, sa Chancery o SADP? Pasayaon si dyan sa simbahan. Hello? Hello, good morning po. Good morning. Maing traman po. Maintra ka? Opo. Taga saan ka po? Bangkarwan. Paano po ang computer nagkaka-virus? Dahil sa iba-ibang Ano? Aram mo sa ISIS ko nahain? Iyo po, nagpa-repair na po ako duman. Excuse me. Kaya lang, di ka na makabalik naman. Di ka mag-premium niya na aga. Bata, kay puwang kan aki ko. Ay, nay ko po. Aram mo. Kang inot. Maski ko ta USB, tinawanan ta ka. Kudi, pag na nag-claim duman sa ibang mga winners, ipa-forfeit ko ito. Tawan ta ka. Itaw ko sa imo, ha? Iyo. Sige po. Okay, welcome. Bye-bye. Okay. So mga nanggana tabi duman na pigtaota sa ACES tabi. I-claim na daanin do. Uy. Sabi ni ang owner kaya ka ng itsura, gari po Cesar Montano. Di ba? So, sabi ni Cesar, ang apod ko sa Cesar, pag nailing mo talaga, masyaka talaga. Cesar Montano talaga ang dating niya. Pagkasabi nga niya po duman sa mga winners may na mag-claim na nga niya po kang premyo. Tamay may apat pa. Ha? Tabi mga tugang nagki-claim. Sabi kan texter ta, ito nga yung kauron mo, gari daraga, at may agum na nga ni, 9 years na daasinda. Sabi, Then ako nagpaparahapot ko kung ano-ano, tabata may agum na baga. Di ba? Sabi ni Joker, very common nga yung helang kan computer, alay ko. Latusun ta ka dyan. Ay, mina-off pa, no? Tabi. Hi, so winner. Ito, nag-text na tabi. Ito. Okay. Taga-EMS Barrio. O, sige. Okay na? O, sige po. Salamaton, tabi. Congratulations, Ate Gladys. Yan. Alright. O, bueno.
Mga tugang 5 minutos bago po mag-abot ang alas 8 nin aga dili po sa DCGB. Di, ngunya na aldaw. Sabi ni Rondon, yan ang kamahal, BP. Latos unta ka dyan, Rondon, na, pait mo naman, Rondon. Napait mo yan. Tabi, ngunya na aga, pagkalingan ni Rondon na, pero magayon, medyo nakuha ako kang boses niya, na-mesmerize ako kang boses niya. Inda si Dr. Chris Con, medyo, nakuha, napapreno kibigla kang nadangog sa boses ni Miss Gladys. Inda kon pagkadagog ni Pading Chris, nakapreno sa kibigla. Ako nakuha sa talinga ko natanyog. Ako kaya, ang talinga ko, sensitibo sa magayon na boses. Maski sa mga lalaki, ang the best na maaraman mo kung boses ang babae, boses kang tao magayon, sa pagi kang cellphone, buda sa pagi kang telephone, landline. Yan, so, pedo kan yan. Pag nag-report ka baga sa telepono, buda sa cellphone, yan mo marireparo ang magayon na boses. Nin babae o lalaki. Yeah. Lalo na si Madam Angie na Morcoso, ay kagayon-gayon kang boses. Kagayon-gayon kang boses ni Madam Angie na Morcoso. Garo ano sa magturugan sa Dr. Faye Lauraya, mga magayon ng boses, kang pati ang sa indang pag-pronounce, magayon nonon. Tabag dangugon. Ano, Ma'am Angie, Ate Angie Morcoso, kumusta sa tuyang senior moments? Baka ang nakasabot kang karaw ko kay kay Ate Angie, kami man sanang daw. O baka igwapang iba. Yeah, di ba? Okay, o bueno. Birthday, salamat po sa bihon. Marikay, di mo nung tod-tod si Ate Angie sa opisina niya. Baka lamang may sobra pang bihon. So sa iya nakuan, so sa iya tabi na birthday. Yan. Happy birthday, tabi. Alright, o bueno. Ano nga ni sa pag-iris? Nawala lugod sa pag-iris turyanta. O di, ngunya na aga po, opening of classes sa mga private schools. Ang public schools ma-open tabi sa August 29. Kaya kasbago nag-agi ako diyan sa may Barangay 24. Naghanap-hanap lamang kita kipansit bato na may buda tinapay. Kadakol ka nag-aaragi na ng mga estudyante na mga sa college. Tabi buda sa high school. Mga tugang, kaya expected ngunya na medyo magiging pano permi ang mga jeepneys, magiging pano permi ang mga tinampo dyan nag-arabutan na sa mga estudyante, mga preskuhon pa. Pag primerong laogan ba sa college ng mga estudyante, mga aura, mga magayunon pa, mga presko ang pandok. Pag nagkaperang bulan na kaan, mga 1 month na, 2 months, 3 months, mahiling mo grugi na yan. Na problema na kan mga activities, kan mga teachers. Pero po, mas magayon, mga tugang na relax na kita sa pag-iadal. And ngunya na aldaw man, launching tabi kang Brigada Eskwela. Diyan po sa Gugon Central School, no? Ang gabos na mga schools division superintendent sa Bicol region, bako ini albay lang buong Bicol, mga tugang magtitiripon tabi diyan sa diyan tabi sa tuya na Albay Central. Kasabay diyan ang regional director kan DepEd, asin mga schools division superintendent, mga tugang para i-launch giraray, relaunch sing dapat iyan di ba? Anyway, yung term nila. Mga tugang para sa Brigada Eskwela. Ang Brigada Eskwela databi voluntary services. Voluntary ang pagtao, voluntary mga tugang ang man na contribution diyan, lalo na sa mga parents tabi asin iba pa. Regional kick-off
sub-an brigada eskwela sa Gugon. Yan. Salamat po sa texter regional kick-off. Salamat po. Regional sa Gugon po Bako Albay. Ayo, tama. Sorry Ang nasa isip, nagsi-senior, oy Madam Angie, Ate Angie, nagsi-senior moments naman ako Edi, sa Gugon Central, gigibuhon tabi. Gugon Central Elementary, Gugon Central. Yan po, yan sa Lacandula Drive. Tama ba? Lacandula Drive yan. Okay? O dyan tabi ang tripon. Ngunyan na aldaw. Tantoon, may mga makauron kita dyan. Mga tugang tagumuston to ang regional kick-off sa Gugon Central kang Brigada Eskwela. Hello, good morning. Good morning, Kuya. Yes. Pwede po magapot. Ano po? Software po, tabi. Ay, di po ako pwede mag-off the air. Mag-air gap kita. Ano pong hapot? Abo ko mo na itaramsay mo makabulgar ta. Problema ni sa kung PW. Latoson ta ka na. Sige na nga ni. Anong problema? Saan po yan? Saan? Dahil saan nangyari yan, tabi? Saan nangyari? Ayo. Arog kay ni, siguro ang advice ko si mo, rumani ka na sa punong barangay. Para mahusay po yan. Diba, si Kapitan makatabang ka sa doon na maayos yan, ha? Nakonsyon na yan. Ano po? Di kaya nga ni, agapan mo iyan, tabi. Di mo pag, kung nakakaisip anaki mo kiarog ka iyan, di pagpabayaan. Ika bilang magurang, dapat magibo ka kipaagi na, matabangan mo ang aki mo, taday man siya nagibo, kampig ako sa iya. Primero, dumang ka na kay Kapitan. Ikadua, kung dahil si Kapitan mag-action, humagad ka ki-intervention dyan sa, anong munisipyo ka mo? Anong munisipyo tabi ka mo? Anong munisipyo nakasakop sa Indo? Dumumang ka sa MSWD, tabi. Humagad ka dumang ki-advise sa MSWD. Tego dyan ki mga social worker. Iyo po, di mo pagbabayaan ang aki mo tako nakakaisip siya ki-arog ka iyan, mga sinyalis iyan na baka gibuhon niya, kaya ang gibuhon mo, so aki mo, iba mo sa MSWD, matawanan ki tamang psychological, psychological na intervention. Iyo po. Kaya nga ni, iyan na istorya mong iyan, date and ma-resolveran di manay sa on the air o sa phone. Ano ang gibuon mo, ha? Maski anong sahot sa aki mo, kung ang aki mo nga nabubuli kimaray, takunday po pa man, iyan aram ko nung gigibuhon mo, dumumang ka po sa MSWD, igwa po dyan ki social worker. Iga po dyan ki makaka-advise, gibuhon mo na nga na aldaw. Nag-eskwela ang aki mo? Kaya nga ni, kung arog siya ka iyan, ihagad mong tabang sa MSWD, tayo igwak ki mga tamang advice kung ang gigibuhon dyan sa aki mo. Iyo po. Tanganing maliwanagan siya, ha? Iyo, sige na, bata off there, ka-on there, ako dahil man nasabotan kang listener ta so concern mo. Ngunyan, basta kulitong advice sa imo, dahil pagpabayaan yan, tako nagkaparataram siya ka iyan, dumang kay Kapitan. Kung may tabang ni Kapitan, regardless kung ano man yan, dumiretso ka po dyan sa MSWD, sa munisipyo nindo, iistorya mo ang sitwasyon kan aki mo para matabangan kang social worker. Iyo. May mga psychologist na pwedeng matabangan po dyan, ha? Makatabang, okay. Pero nga ka naki mo, kaya nga ni, iyo, imbis na magparahibi ka, aram ko na ang sa imong puso, na mamatian ko sa imong emotion bilang ina. Ang paghibi, tama yan, ma-express mo sa imong emotion. Pero habang naghihibi ka,
dumumang ka sa mga otoridad na pwedeng makatabang si mo. Tangani na magkaigwang intervention sa sitwasyon kan aki mo. Yo. Harani man sa gud yan ang munisipyo ni an MSWDO, di ba? Buda itong aki mo, di pagbayaan kisolo. Alat ko na. Anaki mo, di mo pagbayaan kisolo. Kung mahali ka sa harong mo, dapat may nakabantay na sa ago mo, tugang mo, diyan sa aki mo. Dapat para pasaluhon. Iyo po. Di mo pagpahalion sa harong mo. Okay. Ayo, kay di bakuan maray na minahali siya pipahali mo pigto maghali boda minabalik. Tama ka sa paghali niya makaisip siya kiba. Iyo. Kaya agapan mo na yan ngunyan. So may agum ka pa po. Sa ago mo, ipabantayon mo diyan sa aki mo abang ika naglalakaw kan sa MSW, may magkakatabang diyan sa imo, ha? Kung di makatabang sa imo diyan sa MSWD, sa naman maray kayo ni. Apunan mo gari ako, i-refer ta ka sa kung saan na pwedeng may mga matitibay sa psychological intervention. Iyo. Okay? Sige. Kaya nga ni, iyan na isyong yan, ibang solusyon yan, ibang concern. Pero kung iyan na pigatalam ka na aki mong gusto niyang mag-arog kaan, ay bakupuan maray, ha? Iyo, dapat matabangan iyang ki iba, ha? Ma-explikaran ki eksperto, ha? Okay? Sige po, salamat. Okay. Pasensya na ka mong mga tugang ta. Itong nagapon sa kuyang misis, may concern sa akin niya na abo ko man itaram sa indo sa ere sa mga pig-attenderan ko kayang seminar itong pigaparataram kan akin na sinyales nin ibang klase, ibang tendency ng akin niya pwede tabi na magkomiter nin ibang paagi para sa iyang saliri. Kaya puan kayo ito intervention bata baga natanaw yan sa sa mga munisipyo dapat ko taigwa dyan ki mga empleyado na ngaya. Pero ayan, pigato ang kwenta yan sa MSWD. Ayan ang mga social workers. Tatao yan kaya. Yan na registered social worker. Taratao po yan kaya. Kung medyo nahiling ng magabat-gabat, i-refer ninda yan sa ibang persona. Iyo po. Kaya, ayan ako, yung baga ang problema. Pagharayo ka sa munisipyo, lalo na pag medyo tios ka, mapagalon. Aday mo gari basta-basta maabot. Mga tugang ang sitwasyon kang palibot. I think DOH have doctors for mental health intervention. Igwa po tabi kay ang DOH madam. Pero kung ma-assess dumang kang ma-assess kan MSWD, no? Ma-assess kan MSWD kung po 'yan. Tayo na igaman sinda Rural Health Unit pero kung talagang medyo magabat-gabat refer ta diyan sa DOH na pwedeng makatabang in DSWD Regional Office. Okay? Sige po. Thank you, madam, sa concern. Alright. Bueno, mga tugang alas 8 oras po sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Sa pagbabalik, ano ba pang mga istorya po, mga tugang saan hapot, makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Plemex Forte. Plemex
Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ako si James Fuentes. Ako po si Jigjig Sabadisto. Dito na tayo sa Max Magaling at Max Pinahusay. Bimeg Integra Wormex. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. Bimig Integra Worm X Max. Kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. Gamit ang Bimig Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Must be prescribed by a veterinarian. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. Fenbendazole plus praziquantel plus ivermectin is the generic name of Worm X Max. Bimeg Integra Worm X. Isang tableta, bilis tanggal ang bulate. At Bimeg Integra Worm X Max na 3-in-1 dewormer. Now available. Ang nag-iinom ng vitamin D Canfarex, Excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Katabang at tamang dieta asin ehersisyo, nga rin malikayan ang tanglay, tusok, bagol, asin at pagutro kaini. Excited. Parex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, nauulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng bright future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Let's go, let's make it easy. GSM Blue Mojito. Tuloy-tuloy na ang kulitan with GSM Blue Cool Litro. Choose GSM Blue Mojito, now in new Cool Litro. Drink responsibly. Your favorite GSM Blue Mojito. Now available in 1 liter. Tuloy-tuloy ang kulitan with GSM Blue Cool One True. Drink responsibly. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemix. Basta lagundi, Plemix. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tabo, Plemix. Hika, Plemix. Plema, iluwas yan. Plemix Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na lagundi. Plemix. Basta lagundi, Plemix. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Love with all your heart, but see with both your eyes. Have them checked at EO Executive Optical. Expert eye care, state-of-the-art facilities. Bea Alonzo po for EO Executive Optical. Love your eyes. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your eyes. Ito po si Coco Martin at ang bili ni Lola, huwag mayang magtanong at hanapin ang check. Hanapin ang check ng right man. Hanapin ang check ng right man. Pag may check, that's right man. If symptoms persist, consult your doctor. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot nung namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Galaw-galaw baka ma-stroke. Like, bike, jog, jump, rope. I'm so kumain ng sapat, dapat balance. Ay pinggang Pinoy malami. There you have it. Isa sa 7 healthy habits. Sundin! Do it na yan. Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas. Malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo. Sa ulado ng pitong ito. Sa healthy habits, go na go. Move more. Eat right. Be clean. Live sustainably. Get vaccinated. Don't smoke. Lessen alcohol. Say no to drugs. Care for yourself, care for others. Practice safe sex. Do no harm. Put safety first. Do it na yan.
Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayaning proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Catriona Gray, do you believe sa 1250 SRP, sulit ng Myra E? I believe that for only $12.50 every day, with proper diet and exercise, Myra E works from inside. Helps give me a healthy glow outside na kitang-kita. For only $12.50, mas confident ka na to face the world. I can't believe it! Sulit, no? Try na! D-alpha-tocopherol vitamin E is the generic name of Myra E. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Kidilets, Kidilets, United Home Kidilets. Chewable paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. This is ang Surf Bar New Look na! Bula, puti, Power pula! Power puti! Ang power ng Surf Bars ang galing-galing! Power pula! Power puti! Baretang gustong-gusto mo, may power galing! Surf Bar New Look na! May active clean pa! Presyong wais pa rin! Surf yan! Pabili ng vitamin C. Yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kaya yung vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Sa anuman na okasyon, masiraman karaon. Pag may lechon na manamit, asin maragsip. Yes! Totoo yan! Kaya ang kaipuhan para sa salo-salo na daing malilingawan, yang matlechon ang partner dyan. Sinde pwedeng bisitahon sa Sentro Kan Ginubatan o sa Indang Branch sa Benny Imperial Street, harani sa UST Hospital. Pwede apudan sa cellphone number 0977-169-8084 or 0935-076-7472. Pag lechon na masiram, yang matyan! Anhapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa 8:17 oras po sa Pilipinas. Report, hali po dyan sa luwas. Ang pagbukas daw kang klase sa Albay District nagdaranin na traffic sa nagkaperang eskwelahan. Iyo po ang nanutaran mo niya na pag-aaga. Aramo ta po ang detalye sa report ni Ans Galero. Good morning, Ans. Come in. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya tong bareta na matian ngunyan ang gubot kan trapiko sa primerong aldaw. Kan pagbukas naman ni kalasihan sa nagkaperang eskwelahan digdi sa syudad kan Legazpi, partikular na sa Albay District. Ngayon ang presenteng sitwasyon sa kalabaan kan Rizal Street kung saan sa may parte kan Divine Word College nagkapiraan mga natotraffic dahilan yan sa mga first day kan klase ang mga estudyante nagbabarabaan sa nasambitan ng lugar. Pag abante naman digdi sa may kahalabaan man ginari kan Rizal Street sa may St. Agnes Academy dahilan sa primerong aldawman kan pagklase human o siring man kayan ang naging sitwasyon ngunya na pag-aaga kung sain siring kan mga dating mga taon pag enot na aldaw kan kralasihan sa mga eskwelahan ini talagang dakol ang mga private vehicles na pigagamit para palaog sa indang eskwelahan kung kaya minsan nakakakausain nin trapiko dahilan kini ang mga personahes kan public safety office sa pangyelot man ni retired Colonel Rolly Esguerra nagtabang para mapacify o kaya
kalayaan na estado kan trapiko digdi sa nasambitan ng lugar. Asin sa katunayan sa gudso ngayon, iyo ang nagtatarabang para talagang malikayan ang gubot kan trapiko sa siring na lugar. Kunyan, apera kan mga personahes kan PSO Legazpi, yaon man ang presensya kan mga kapulisan sa mga nasambitan ng eskwelahan para masiguro man ang pasiorden ngunyan na primerong aldaw kan karalasihan sa pribadong level. Yan tabi, VP ang sitwasyon digdi sa Albay District, may koneksyon sa siring na bagay, kay Bahan Siboy, Ans Galero, DCGB. Salamat sa report. Hali dyan sa luwas. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. May text po digdi, basahon ko ini. Aram mo, dako lang ganun makaka-relate ka ini. Pero dako po aram kung ano ang simbag. Pero mas maragay na mahaputa kayan ang mga officers digdi. From 4733, sabi niya, "Good morning. May concern lang po ako. Gusto kong ipaabot sa segment mo anhapot. About BS Accountancy sa BIO. Ta sa mga incoming fourth year, dakol po ang malipat sa ibang school. Like Divine, UST, tabagsak ang bag estudyante. Diiton sana ang regular fourth year student. Kalaklan na ma fourth year irregular. Nga taarog sindakaan. First day of school ngunyan sa BIO, kahirak man kan mga aki na day kaya mag-eskwela sa private school. Sana po madiscuss mo ang isyong ini, ASAP." Ara mo, haloy na yan ng gusto kong Di ko alam ko nang gigibuon ko sa isyong ini. Ara may punto ining hapot na ini. Diyan kaya sa BIO, maigpit ang pag-abot sa mga kurso na may board exam. Ipahanap ko daw ang dean tabi na diyan sa CBM. Bago ang dean diyan sa CBM, at gusto nilang ilangkaw ang standard kan BIO CBM pag-abot tabi sa accountancy. Igwadyang ki ang grading system sa inda, pag major subject, dapat po ang grade mo, dahil ka dapat magbaba sa 85, 2.4. Pag major subject yan dapat dahil ka magbaba dyan sa 85. Pag bubinaba ka dyan, gari may mga remedyo na pigigibo, pero tabi pag dahil na talaga, ang last recourse, maghanap ka o mag-shift ka sa ibang kurso within Bicol University. Or matransfer ka sa ibang universidad. Inya kung pobre ka. Di ba? Na kung pobre ka. Iyan ang hapot yan. Kaya, di ba? Kaya, ang nakakakuan talaga dyan, sa mga matali. Di ba? Kung pobre ka. Iyan, because they want mga tugang to maintain the quality graduates para dakul ang pumasa sa CPA board exam. Yan ang sabutan ko, tabi, para sa reaction ko digdi sa texter na ini. Pero, mahagad po kita ang kipaliwanag sa school administration. Okay? Hello? Hello? Hello, good morning. Ay, naputol. Di ba? Mahagad kitang paliwanag ka yan. Iyan ang sa indang patakaran. Hello? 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 Hello, good morning po. Nawawala. Hello? Hello? Wala talaga, nawala. Di ba? Yan ang patakaran. Kaya talaga, dahil kang ibang, pwedeng, ang aki mo, itatransfer mo sa ibang schools. Or, mas-shift ka ibang kurso ang aki mo. Sa loob mismo kan Bicol University. Pero, di ba? Takon, dahil ka makapasa, kaya sabi nga sa rong texter bagsak mataas ang standard ng Bicol University. Di ba? Hello, good morning. Good morning. Good morning, ma'am. I think
pag-enroll mo pa sana, aram mo na yan. Iyo po, pag-explicar po ang talaga, madam, kan program chair. I mean, it has been, Sa estudyante muna sa parents. Aloy na yan. Yes, Ang mga first year, aram nila that by the major, pag ano na, ma-attrition na, makapili na kang so makapasar. Yes. So, it's not really that kung mag-aware ka, nag-risk ka, you risk. Yan, makayod ka Kumbaga, talaga. hindi naman nagtago ang DU na pag-abot sa araw ka ending year, mabawas. Yes. So, Talagang, so at least, kung nagtago sa DU siguro, na sinda tigpaisi, sinda aware, Iyo. sinda tig-import. Daywan, ma'am, very transparent Pwede ka man. talaga magreklamo. Very transparent man sin pag-abot sa araw kayong bagay eh. Pag-explicar sa Yes, estudyante. since you accepted the conditions, nag-accept ka kang conditions kang because university, Masunod ka. nag-acceptar mo eh. Yes, And then, may ka dapat nagreklamo. Yan, As Iyo. simple as that. Yes, Siguro yes. kung without any previous information, without previous clarification, pwede. Pero since aluyo na yan ang nangyayari, aluyo na yan ang tinaram, and well aware ka kapag enroll mo pa sana. Maadal ka talaga. Di ba? Matsaga. Yes, yun po. Yun po. Ito nga rin, Kwan, pag major subject ka dapat 85 pataas, dahil ka magbaba dyan. Pag mga 84, may remedy pa dyan, may kompre, tatawang ka pang tsansa eh. Pero pag dahil na talaga, mas-shift ka na, umahanap ka na ibang eskwelahan. Dahil mo na meet standard kang kolehiyo. Iyo po. Well, ikaw ba ito na sindang certain number na pwede nindang i-handle, ituruan. Yeah. Payments, I mean, it was klaro from the start. Yeah. Klaro from the start. Yes. Okay. Thank you. Yeah, thank you, ma'am. Yeah. Thank you, di ba? Sa kuya pong experience siya, mga tugang dyan sa Bicol University, pag-abot yan sa mga may board exam, klaro yan. Pag first year pa sana, kaya pag first year na mo, kaya 3 blocks o 2 blocks. Pag third year, fourth year ka, nagninipis hanggang sa kumpirana sa naan magakuan dyan. Because, sa poon pa sana po, properly brief and properly informed ang mga estudyante, nini ang standard digdi. Di ba? Ini ang dapat na sunod doon digdi. Di ka man basta-basta actually papahalion na dahil remedyo. May remedyo yan na pagigiribo dyan. Di ba? Except duman sa mga bako siya, mga board mga subject na may board exam, di ba? Aro nga kan mga engineering, architecture, di ba? Aro nga kan mga nursing, di ba? Yan tabi ang kwan dyan, ang sistema dyan. Hello, good morning. Good morning, sir. May ito po kasi dyan sa BU, ikaw magasatigapon na retention classes ba yun? Yeah. Pag hindi ka naka-qualify sa accountancy, pwede ka mag-shift kay ibang course na correct. Related sa accounting courses, halimbawa financial management, accounting management, accounting. Yan, hinali na nila ito. Paano man kaan sa mga akin na kinat-afford sa private school? Iyo. Pero sir mo yan, kung bako na-qualify sa accountancy, kaya lang, sana naman, tayo niya pag anong akin na nawawara na lugod kay anong tawag gayan, masip baga sindang ibang courses. Kita na, diyan man ginaray sa BU. Yeah. Oo. Pero ang aram ko, sir, yun ang point ko. Ang aram ko, sa mga estudyante na talagang din namin meet yung standard kan accountancy, pwede kang mag-shift sa kurso within 7. Sinali na ninda ito. Talaga? Dahil na ka ito? Sinali na ninda. Sige sir, ipa-clarify ko sa reporter ha. Ipa-clarify ko po yan. Sana po, ibalik nila na ito. Tapaguna ko. Kaya naman kan mga akin na, iyo man nga ni ang pangarap din na makatapos sila sa BU. Kaya nga ning tuition. Iyo man talaga. At apig-aragawan yan. Di ba? Pero ikaw pa nga ni, so alimbawa sa kabaga sa subject mo, ina-upload na makumpre ka. Yeah, oo. Tapos, mabayadan mo ito sa professor, mabayad ka sa professor. O ngayon, kung nagbagsak ka giraray, ma-repeat ka giraray. I-repeat mo giraray, mabayad ka na naman. Ma-repeat ka kang kurso? Iyan ang time na mahali ka na daan yan. Yeah.
Totoo yan, sir. May bayad ngayon. Fail ka sa wrong subject. Ma-repeat ka, may bayad. Mabayadan mo eh. Yung ani po, naku, so aki mo nga ni po, yan man dyan. Yeah. Kaya medyo nakakatarap ako kanta. Iyan so experience ako. Ayun po, naging classmate ka nga ni, so aki mo kataki ko man. Ay ko nga ni dyan ang mga nag-14 na, mabaralig pag-iraray dahil may mga back subject. Iyo, totoo. Totoo. Ayun Maulit. po ang point ko po. Kung ba pwede, ibalik so, halimbawa, masip na lang ka ibang courses, basta din maghali sa bio. Mahalong baga sa pag-eskwela sa mga private school, basta opening na ang classes mo niya. Opo. Yan, sir, ang pwede tang i-work out. Aram mo, may tama ka dyan. Ang aram ko kaya, pwede mag-shift sa kurso na yaon sa CB mismo. Hinali pa lang. Kaya ito po igwa. Dahil na mo yan? Hinali na daa. Sige po. Yan ang dapat ang i-work out na. Pwede kang mag-shift sa ibang kurso. Yes. Okay. Thank you very Very much. good, sir. Thank you so much. Thank you. Di ba? Very good point. Ang aram ko kaya, pwede kang mag-shift ngaya sa alibang nga failed ka sa kurso mo o sa kwan mo, ma-shift ka sa accounting management, financial management, ano pa diyan? Entrepreneurship, ano pa diyan? Management, economics, di ba? Sabi niya, hinali da. Sige po, ipa-verify tabi. Mga tugang iyan, di ba? Na bagay na yan. Okay? So yan tabi ang consent diyan. Anyway, sabi nyo kaya, mas kung kita, sabi nga ni, masyado kita dyan nakakonta, free tuition baga, ang Bicol University. Hello, good morning. Hello. Yes, morning, Kuya Nes, maray na ka. Good morning. Opo. Ako may experience sa bio, so aki ko, matay ko ta ki mechanical engineering. Dahil niya inabot sa requirements. Opo. Anahanggan ang kanaki ko, mechanical technology. Nakagraduate bang giraray sa bio? Opo. Oo. Ito itong board exam na mechanical technology. Iyo. So sangunyan hain so aki kung ito. Oo. So aki ko hutong niyan sa New Zealand nagtatrabaho. So meaning talagang garo itong pagkuakan aki mo sa kursong yan duman siya na qualify. May regalo ito ni mahal na Diyos. May direksyon tinaw sa iya. Di ba, Kuya Nes? Iyo nga ne. Duman siya ma-excel sa trabaho ito. Nakaduman nga sa Japan, then nakaduman sa New Zealand. Wow. Then may saro pa ko ka na example tabi, Henry. Opo. Kaninot, ladiray so mga nursing courses sa bio, lalo na sa tabako. Ladiray meaning, pag second year, mati ka kang board exam sa midwifery. Pag dahi ka duman nakapasar, dahi ka na i-enroll sa third year. May kaklase so aki ko na dahi nakapasar sa midwifery. Naglipat sa ibang eskwelahan, pinadagos niya so nursing niya. Hanggang sa gunyan, dahil managing nursing ito, dahil manakapasar sa board exam kang nursing. Yes. O di sayang, so, pag nursing niya. Iyo. So, in fact, ako, nagpapasalamat ako sa eskwelahan, narog kang bio. Opo. Maski kuta na ang mga private school, dapat arog kayan ang gibuho na may stricto tindang admission, buda retention policy. Tanganan mga aki, mag-urugot pag-adal. Yan. Buda, mag-guide sinda na dahi pagparapirit ang sa diri sa dahi man kaya, dahi man pwede. Iyo baga. Arog kaya. Ako pigbalo ko yan sa nagdin man ako ka ito. Pigbalo ko yan, kaya lang dakulon ang violent violent reaction ang nahiling ko sa ibang parents pigpaparapirit na mag-take criminology suaki tangani maging macho pero ang hilig ka na aki cosmetology. Malabo na mangyari ano. Kaya pasalamat kita sa mga arog kaya ng eskwelahan. Dapat nga ni duman kita magpa-eskwela sa mga arog ka na may retention policy. Opo. Okay. Thank you, Kuya Nes. Salamat na. Magayon nun ang point ni Kuya Nes. Angie, mobile. Dumana daw tabi sa bio sa SEBEM, si Dean. Kung bako sa si Dean sa mismo ng si Presidente,
Si Presidente, baka makauron tango niya. Di kaya ang kontak sa, di akong kontak sa Presidente, boda sa din kang CBM. Dumana daw, tabi, kuwanta na paliwanag tungkol, baka may habol pa 30 minutes pa man di ba? 30 minutos pa man. May mga magayon na mga reactions para sa pagiging mahigpit about yan sa mga retention na yan. Di ba? And mas marin na nakaklarify ang issue, ha? Dumana na yan, baka mahabol. Tapos si Joshua, may instruction ako dumana iba. Baka yaw na sa gugun. Dumaan sa gugun yan kay Joshua, sa kampo, buda sa gugun, nalibong ko si Joshua. Tabangin na muna, dalaga na duman sa CBM or sa sa... Di ko alam ko siya ang din mo niyan kan CBM Baka makauron ta. Yeah. Or si Presidente, ha? Okay? Tangman makontang. Sige, thank you so much, Ange Tabi. Mga tugang alas 8:34 oras po sa Pilipinas. Dakul pang mga reactions, di babalikan tayo yan, Makalipas lang kayo ni na mga patalastas. 8:34. An oras hatod sa Indokang GSM Blue. Choose GSM Blue Mojito. Now in cool litro. Bisitahon ang EO Executive Optical sa SM City Legazpi, Ayala Malls Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Centro Mall Pulangi, as in SM Sorsogon. Abagan man ang samuyang amazing back-to-school treats as in special discounts sa mga selected exclusive brands. EO, love your ride. RightNed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightNed. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Silka Green Papaya Soap. Dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Sara Geronimo po para sa TGP. Di na mahihirapan, may maaasahan, may matatagpuan, kaibigan sa kalusugan. TGP. Sa TGP, may affordable at maasahang gamot na malapit sa'yo. TGP, ang iyong kaibigan sa kalusugan. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit. Andae abot kan pahid-pahid, pigtatapos kan Alaxan FR. Laban lang, Alaxan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano Mall. Yashano, Yashano. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enot mong namit, ikwatulos sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Road
Rubio Building, Gogon, Sirangan, Virac, Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang Juvenile Justice System and Welfare Act sarong lakdang para mailigtas ang mga aki sa paggibunin krimen asin matauwanin justisya ang biktima siring man maging ligtas ang sa tuyang komunidad. Sakop kay ni ang mga aki na hababa ni edad sa 18 anyos na pigaapod na child at risk. Ini ang mga aki na vulnerable asin nasa peligro nin pagkomiter nin kasalan dahil sa personal o pangpamilyang rason o dahil sa social circumstances tinda. Mga nagsuway sa lokal na ordinansa asin nakagibunin mga saradit sa ng pagkakasala o misdemeanors kung sain ang lay naglatag na ning proseso para sa saindang intervention. Sakop man kan lay na ini ang children in conflict with the law o mga aki na piga-akusaran, naakusaran o napatunayan na nagkasala sa lay kan Pilipinas. Sa linog kan Juvenile Justice System and Welfare Act, ang mga 15 anyos asin mga aki na sobra 15 anyos pero hababa sa 18 anyos na daing discernment exempted sa criminal liability. Ang mga aki na exempted sa criminal liability na pwedeng i-prosecute asin ikonkon sa karsel pero dai man tulo sinda bubuhian o pipabayaan. Ipapairaro man giraray sinda sa child sensitive process para madeterminaran kung paano sinda magiging responsable o maging responsable kan sa indang ginibo. Inipigigibo sa paagi kan manlain-lain na aktibidad asin metodo na angay sa indang edad asin sirkumstansya kay bahanan assistance asin rehabilitation programs para sa mga aki asin sa indang pamilya. Maski sinda ligtas sa criminal liability, alagad bako man sinda libredo sa civil liability. Protehiran ta ang sa tuyang mga aki, iligtasin da sa peligro na makakomiter nin krimen. Aramunan mga paagi asin metodo kan Juvenile Justice System and Welfare Act sa pinakaharaning opisina kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee Secretariat, 3rd floor, Pag-ibig Fund Building, Legazpi City. Magapod o mag-text sa 0950-061-8901. Hi! Sue Ramirez po. Naniniwala ka ba sa mga signs? Sign na yan, na uulan. Sign yan na may bisitang darating. At pag mahapdi ang whitening soap mo, aray! Sign na yan to try Silka Green Papaya Soap. With regular use, ito ang puting walang hapdi. Dahil ang tunay na sign ng pagpapaputi, kita in as early as 7 days. Are you free for an interview? Sign yan ng Bright Future. Also available in sachet. Mabibili sa inyong suking tindahan at supermarket. Oh, sign na yan to buy Silka Green Papaya Soap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan baka kay Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Ang Jim's Coffee may bago pre. May twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa. Korean ginseng at spirulina. Jim's Coffee Mix. May twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix. Ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix. May twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Mabibili ang twin pack ng James 3+1 Coffee Mix with Ginseng at James 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store, drugstore at sari-sari store sa inyong lugar. Anhap
hapot. Ano nga niyang hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita sa programa. Ay, Mobil. Mobil. Pipi. Sa'yo na ka mo. Maharalin na, Pipi. Sabagay, 15 minutos pa masana ka mong dalaga na. Bataan Padaraga, Ligas, Alba. Saan ka mo hali? Kami sa may sinito, sa may terminal kami hali, Pipi. Bata Ali, pagaling Ligaspi Padaraga, ang biyahe ka, 30 minutos. Dati, mga 10 to 15 minutes lang yan eh. Mauto na ngon yan. Sir. Sige, sir, mas madaling makauron sa presidente o dyan sa din? Oo, na, Pipi, sa din. Sa din gayo no? Mas madali. Di ba? Bako masyadong kuhan. O, bala ka na. Baka lamang abuton ta. Saan na ka mo niyang parte? May pa-EMs na kami, Pipi. Mga tama. Alas 9 yaw na ka mo naman. Sana makalaw pa. Tama, makauron ta lamang. Di ba? May kuhan lamang kita. May tao lamang kitang ano yan, clarification sa listeners ta. Ngunyan na pagkaaga. Ang objeto ta, maklaro lang. Bako man, that is their standard eh. Matagal na yan. Actually, pag abot sa transparency sa estudyante, pigataram talaga yan eh. Talagang magkon talaga, maghiribog talaga ay bag mo. Hello? Hello, Morning. Para lang po kayo. Ay sir, medyo pababa po kang volume kang radyo, ta nag-feedback po. Di mo pwede mong ibaba, di paglipat sa iba. Sige sir, ano po ito? Opo, okay man po yan. Okay po yung retention sa accountancy. Yeah. Pero siguro po, hilingon man po, kung ang nababagsak, ang nawawara, ang mahaling estudyante is almost gabos sa sarong black. Iyo. Kasi ang magiging question dyan is, arin ba may problema? Estudyante o maestro? Sir, Kung sarong black na ang mahali, effective ba siyang maestro? reflective sa maestro o sa estudyante, di ba? Opo. So, kung kan sana, attitude. mahiling din yan kang mga administrators dyan sa BU. Yeah. May point ka dyan, sir, di ba? May point ka dyan talaga. Kung nag-fail ang estudyante, sir, ang problema. Opo, halimbawa, Dakulo na sarong black factors yan. 40. Di ba? Dakulo na factors Tapos bagay yan. kapot itong bagsak. Oo. Tapos, duwang black ang kapot ng maestro, tapos ito bagsak. Oo. Sarong maestro lang ang may diferensya sa same na maestro. Yeah. Dakulo na mga factors ang pwedeng ilingon. Hindi ba may problema? Maestro o estudyante? Yeah. Yan ang hapot. Iya po. Very clear. So sana mahiling po yan. May mga maestro kaya na nagpa-power trip. Yeah. Okay. Sige man lang po. Sige, Thank sir. you. Thank you, Thank you so much. Okay. Abo ko na magdagdagan mga araw kanta. Ikaw man nga kung nagkakadarangog. May point siya ka na po. Saan ang problema? Sa estudyante o sa teacher? Sa nagtuturo. Di ba? Sige, bag na ko ani Joshua, ani Anso, magkakaurong niya na pagkaaga, babalikan ta po yan. Nasa linya po si Josh Babino, kay ba po ang tagapagtaram kan Campus Mianola, kan Philippine National Police, si Police Colonel yata ito, Colonel na yata si Malo eh. Police Colonel Malo Kalubakib. Joshua, good morning. Yes, good morning sa mga paraantabay. Kay bangko na ko si Police Colonel, Madam Malo Kalubakib. Lieutenant Colonel. Oo. Madam Malo Kalubakib. Garo pi-promote mo man kimaray si Mading Malo Duman man sa napaduman. Gigibon mo ng full-fledged colonel, di ba? Lieutenant Colonel. Yeah. Anyway, LT Cole. Yes. Ilipat ko ng linya kay Matang regarding ini kung ano ba talaga ang patakaran. Sa pagbuklat ng mga police blotters, regarding kung sa nangyari baga dito sa Iriga City. Yes. Madam, good morning. Si Henry po sa programa kan DCGB. Hello, Lieutenant Colonel Malo Kalubakib. Good morning po. Good morning po, VP. Yes, opo. And nagabos na nagadangog sa tuyo niya na aga, maray na aga po sa gabos. Actually po concern ini kan mga taga-media, taga-print, broadcast, or whatever, mga media personalities, concern ini medyo kulang kayo ni ang pakilabot ka nagdadangog. Pero, ang epekto po kayo ni Madam Malo, duman sa mga tawong nabablatter sa pulis, di ba? Sa nabablatter sa pulis. Yes po. Opo. Pwede pong maaraman kung ano talaga ang patakaran kang PNP, kang pagkaaram ko gari may memorandum ka iyan regarding po sa pagbasa kan mga police blatters oral daw
Iyan po ang daily routine kan mga reporters everyday, mga taga-media everyday. Madam Malu, ano pong patakaran ta dyan? Go ahead, Tabi. Iyo po. Narumduman po din doon na nagkaigo ako sa ito ng Zoom meeting during the COVID pandemic pa. Actually, may mga nagkakapera na po kaya na nagapot sa kuligay, nagreklamo or nagasumbong ng pag-access nila sa police blotter. And I remember one, digdi po sa Legazpi City, nagapot sa kuya sa Romedia na nagasumbong nga ni ma'am, dahil na po ngayon ako pigpapabukas ng police blotter. Tapos, nag-explain po ako dahil igo po kami memorandum circular dated May 2020 pa po yung police blotter and serious information access. Okay. Which in fact, during those days po, from 2020 to 2021, 2022, struggle is real po talaga sa parte ko as public information officer kasi kailangan kong i-weigh in kung arin lang talagang authorized or hindi. Okay. And pinaluwasan pa kami ng memorandum circular ng human rights about po sa pag-disclose ng mga information, mga personal information ka mga victim and the suspect. Yeah. Sabi ko, sa na kaya kami mapwesto. And I feel you na yun nga ang daily routine talaga ng mga media to get information from our police blotter. Ang sarong kasimbagan ko po during that time is for us po na arap na po ang police blotter is a self-serving blotter book na consign po anyone pwede pong magduman para magpa-blotter kasi sa indang mga circumstances. One-sided, di ba? Yes po. Without thinking po na yung pinablatter po ng sarong individual can be hindi naman totoo. Pwede siyang totoo or hindi natin alam. So we need to verify po or to validate yung veracity po ng information na pinapa-blatter po kan sa tuyang mga kababayan. And that point po, tinawan ko na ng directive din ang samuyang mga public information officers sa mga municipal police station na if ever man na may mga media na gusto magkuha ng information, dapat mag-agi na lang sa INDA para wala na pong chance na magbasa duman sa police blotter and at least verified na po yung mga information na itatao sa Indo kan sa muyang mga kapulisan sa baba or sa mga municipal or city police station. Yun po ang sa mga hahali ni kamo sa part na baka itong pig broadcast po kan sa tuyang mga media is self-serving, duman man lang po sa mga complainants. So dito po aram na itong mga pinag-complain nila, baka dahil hindi aram na kino-complain na po sila. Oo. Okay. In other words po, Madam Malu, tama talaga na, in other words, tama bang pagkasabot ko, bawal talaga, tama ba, ipinagbabawal nindo sa PNP, sa reporters o sa media ang pagbuklit kang blatter o pagbasa kang blatter for reporting purposes? Without permission po, bawal. Without permission from the chief of office. The chief of office. It should be the chief of police, tama? Opo. Pwede siyang magbasa as long as meron pong presence ng chief of police or anyone from the station para at least maaraman niya na ay sir, ito po hindi siya for public use dahil nag-request po. Igo po kami pang provisions na if ever man po yung complainant nag-request for not for broadcast, non-disclosure of the information, pinapatahuban na po yan, tapos ipapirmahan po yan kang complainant. Oo. Kung paano po yan, Madam Malu, ng konsistema na, ang mga reporter, as early as 5 o'clock, yao na dyan, kung dahil man dyan ang chief of police, buda dahil man dyan ang in charge na ma-approve para bukliton ang police blotter, what will happen, Tabi? That is the challenge now of the chief of police po kung paano nila may address yung requirement po kan sa tuyang mga media. And aram ko po, 24/7 may duty po ang bawat police station. Iyo, magayon yan. Ta syempre, ako kaiyan. Ta, syempre, yung reporter, bako sa nabarabad sa ere, di ba? Yes po, totoo po. Madidetermine kung ano ang newsworthy as in arian bako. If it is newsworthy, precisely, it should be balanced, it should have a balanced reporting. It should be reported on air, balance, no? Ang problema diyan sa blatter baga, one-sided baga ang blatter diyan sinabi mo,
na may trabaho ang One-sided love reporter affair. na maghanap kan ibong nanado para pasimbagon siya regarding sa issue. Pero okay Yan po ba na dapat. pag nahiling dyan sa blatter, pwedeng i-report na muna and to follow yung follow-up duman sa other side of the story? Yun po ang pigihiling sa kuunyan kung paano tayo i-address ang araw po kayo ng mga information. Para fair enough doon po sa pigbareta, and then ano man po yung side ng kabila. Kasi di ba po, dapat pag nagbabareta kita, both sides, dapat aram po ninda. Doon ang klase kay an interpretation kan ni taga media pag sinabing balance reporting or objective reporting. Report ngunyan, tad-tad so sa ibong nalado. Di ba? Report na alas 6 susaro. So sa ibong nalado, report alas 7:30. Within that program. Pero igamang saro na prinsipyo na dapat pag report mo sa sarong report, balance ang content kay itong report na ito in one reporting. One time reporting. Basta po, BP, sa parte ko, more on law enforcement accomplishment talaga ang Samoyang Tigboboga. Dahil ito man po talaga ang Samoyang pinaka-main objective is for the public to know kung ano po ang mga pigigibukan sa inyong kapulisan during the 24 hours or 24/7 in a week po, kung ano ang na-accomplishment na po during the week. And another thing po, syempre itong mga other circumstances like vehicular accidents, other events. Actually po, yan mga vehicular accident minsan, dahil pa po kami mga information sa what if ito po mga victim dahil mo makaulay, dahil kabistado. So, may mga chances po na delay din talaga yung info dahil kailangan pa pong mag-interview sa mga relatives. And saro pa po na na-experience ko, siguro po ko naramdaman nila itong dumagmang case sa Labo, Camarines Norte. Tinawagan ako ng Deputy Regional Director for Administration. Sabi niya, nag-release ka na ng information sa Dumagmang, which is, that was 5:30 in the morning. Sabi ko, sir, wala pa naman po akong na-receive. Sabi niya, kasi daw, nagreklamo na yung magulang ng mga polis namin na nabalita na sa national yung mga pangalan ng mga victim. For in fact, may pangaalam ng mga relatives, lalo na mga taga-Cagayan po itong mga victim po duman sa Dumagmang. So saro yan po sa pighiling ni Mana, igo kami kaiyan na provisions din po na dapat aram muna kang family bago po pangaranan sa mga biktima. Iyo, natandaan ko yan na condition na yan. Actually, it's a policy na ngaya, dulo pag binadil baga, di ba? Binadil, bago mo ma-report yan kung saan na lugar. Pero matrabaho ang pulis kan, madam, na yan mapaaram sa pamilya. Di ba? Dagdag na trabaho kang pulis. Halimbawa, ngaya si Juan de la Cruz, binadilig din sa Purok 1, tagal sa Legazpi. Tapos, agom niya, pamilya niya, uto duman sa Iriga City o sa Ragay. Matrabaho ang pulis para informaran sa pamilya na may nangyari sa agom mo before na ere. Paano po mangyari na makaskas tabi ang kwan, makaskas ang information kan pulis? Dalo na baga sa media, maski puro paano may competition. But may competition siya na may kwan dapat, may essence of balance reporting. Paano yan daw mangyari? Sa parte mo, naputol si Joshua. Sige daw tabi Joshua, kung paano yan na system mangyanta. Siguro dapat pag-irestoryan yan sa KBP. Ano din, di ba? Ano din na nagkon pigi-eri mi po ini mga tugang, apektado man kamo kaining paradangog, tabaga kamo mabiktima, di ba? Maging issue in the future. Hello, Madam Malo. Hello. Paano po mangyari na makaskas man sa koordinasyon kang pulis duman sa pamilya kang victim? Opo. Hello? Yes. Opo. Paano po mangyari, paano nagari makaskas man sa koordinasyon kang pulis duman sa pamilya kang victim para nagahalat man sa publiko na may report tulos ang nangyari? Yes, sir. Actually, sa parte mi po, dahil kami duman sa term na pakaskasan, ang samuya po is accuracy of information. So, hindi po kami lalabas ng information hanggat hindi po confirm. Lalo na po sa parte ko, dito na sa regional headquarters, ang dami na pong dinadaanan. From police station to the provincial office, hanggang po sa aming operational tactical office,
bago po yan maabot sa kuya. So, kailangan naka-filter po lahat ng mga information. And naramdaman ko kasubagot, kaya lang napundo so sa tuyang pag-upload, nawara man so dataram ko na sarong ay nabalik. May sarong instance po kaya na nag-flash agad sa Facebook na may tulunggadan ngaya sa Bato Catanduanes. Which is, sabi ko, hali ang information na yun, na nainot pa sa kuya, na di pa nga kami information, tapos binalikan ko sa Catanduanes, kami man niya, madam, mura pa manigi kaming information, tadhan nasa hot pursuit, nasa operation pa, susamo yung kapulisan. Sabi ko, wala, hilinga na, tanainot na, tapos sinapot ko, kung saan hali sa information niya, from a certain barangay officials doon sa area. See? Sabi ko, di ba, parang, hello, na-validate ba iyan na information na tulunggadan na pinag-guruyod sa mga pulis, may arog-arog ka iyan. Di alertado po kami dig sa headquarters, hala, grabe man, para arog ka iyan po ang nangyari. So, it turns out, after na how many hours, day ka man maka-infiltrate po, lalo na pag-arog ka iyan ng mga ambush caves, na may mga encounter, day ka man pwede duman maghapotulos, para lang may sa publiko kitang information. Bala po ang niya duman nagawing-wingan. So, pero, Madam Malu, may mga, ang media baga, may investigative skills, di ba? Pag iyan nakatupar, iyan kaya ngaya, kapitan. Bako bangga boss, kapitan. Ngaya, kagawad. Si kapitan ang nakailing duman sa gadan. May duwang gadan, for example. This is, scenario man lang po ini, ano. Si kapitan may nakailing kiduwang gadan duman sa barangay niya, tabi na deal. Kinonfirm ni kapitan, in-interview si kapitan. So reporter po, nag-violate daw kan patakaranin daw. Okay lang po yun kasi meron siyang resource person. Basta basta igwa siyang reference ay problema po ito. Sources. Pero pag ang information is halimbawa ngayon kay PNP na which is wala man po kaming pigpapaluwas na information na arugan, that violates na rin po sa sabuyang information dissemination. Okay. So, pag may, yun po, ang pinaka-general rule, kung may reference point po kamo, may tawo kamo na pwedeng may source, official source. No problem yan sa amin. No problem sa amin. Opo. Okay. So, ngunyan po, in short, tabi, Madam Malu, ano ang magiging dapat na tuumon kan mga taga-media pag maduman sa blatter pagkaaga? Ano dapat ang SOP para klarado po sa gabos? Maski ba ko aga, maski the other day, pag maduman sa blatter, ano po ang dapat SOP? Maduman sa headquarters? Perme po dapat nakaulayon sa Chief of Police or his designated spokesperson or public information officer po ang kada police station na dudumanan po nindo. Iyon. Di ba, those days po na nadiretso ka para sa police blatter para mapasa ka lang duman. Others, pinipicturean pa, may mga nagkakadaramay po na information. And another one, sir, meron po kasing i-input kita duman sa blatter book na mga dispatch po at yung mga police personnel. Iyo. Dapat din nakakaluwas talaga. So, iyan na pigaan mo na, di ba? So, sana po maintindihan nindo. But definitely, we will give all the information sa kaipuhan po at sa tuyang mga media. Okay. Very good. Very good. Last na lang po, natapo tang press release daw. Unay may haputi yan. Natapo daw ang press release daw kang pulis. Pipangaran ng gabos na mga suspects. Naday man kasabay, naday man po nakukasulado ninda. That is law enforcement po. Okay. Actual. And the court po directs us to arrest a certain person. Kung magsigsugo po kami, na nag-ibumi po na arrestohon and yung sarong wanted person. Iyon. So, saro po na datatig ko pangaralan ta ang mga wanted person is that baka may mga victim pa po siya before na pwede po na magluwas and syempre matauanan man ng station. So sa iya pong na-violate na right kan sa tuyang mga kababayan. Yes, okay. Basta pag nagduman sa police, blatter, o ang match ka ng oras yan, pag nagduman, ang dapat nag-ibon, maghagad ka approval sa chief of police or sa any designated officer na yaon sa headquarters. Precisely. Before na mag-booklet kang blatter, magpaaram. Opo. Kung suminabing habo, di magpirit. Dahil magpirit. Haga doon, so information. Ikaw pa po yan na saro. Pag halimbawa, pag halimbawa, ang sa iyang pigahagad is nasa under investigation pa. Opo. Or may mga statistic halimbawa which is hindi naman available sa blatter tab, they will just mag-give ng letter request na
they are requesting for this particular data. So ipapaagit na po iyan sa Freedom of Information, sa FOI desk na po. Okay. Sige, Tabi. Nasabutan mi, Tabi, para sigurado kita, para di mauturoso nangyari sa Iriga. Di ba? Amo po. Di ba? Ano na nangyari Pero naman sa po, Iriga po? Tapos sabi na relieve so chief of police naman, Tabi, Madam Alo. Is that true? Iyo po. Actually, inapudan ko man si OP. Sabi ko, anong nangyari? Tanaaraman ko ito is banggi na, mga 6 o'clock na eh. Talaga po sa kuya si Ma'am Lizelle sa Pinoso na nasa travel din that time. Sabi ko, ay di ko po aram iyan. Halos po, tapunan ko lugod si OP. So yun, ang istorya man sa kuya is naglaog naman sa Inda, which is nahiling ko man talaga sa pigpasahan niya man ako ng CCTV na naglaog, tapos siguro nagpapaaram siya duman, tapos din siya pigtugutan, nagdiyo-miyo muna siya duman, lakaw-lakaw, hanggang sa point na nahiling ko duman, kinuha niya literal yung blatter, tapos dinara niya duman sa may sala set na bamboo. So yun na po ang nahiling ni COP sa CCTV niya, kaya binaba niya ito, bakit nga kinuha mo yung blatter na wala ka lamang napaalam. And dapat alam niya or nag-courtesy man lang sa iya kung ano ang kaipuhan niyang information. Okay. So hinapot niya lahat. Inamin niya man na aram niya man kung anong data privacy, aram niya ang pag-access ng police blatter. Yun na, the rest is history na po. Apo. Thank you po, Madam Malo, sa pag-clarify. Mabuhay ka mo dyan sa Campus Simeon Ola. No problem po, Pepe. Maray na aga po. Yan. Joshua? Yes, si Police Lieutenant Colonel Malo Calabakid. Aram mo na, Joshua. Nagigibon. Yun na, aram ko na. Okay. Always Okay. practice naman. Okay. GP, Joshua Bino, alidigdi sa Campo General Simeon Ola, DCGP. Salamat, Joshua, sa report. Sabi kan sa rong texter, Tad, this is in connection, Tabi, sa eskwelahan. The school is vested with academic freedom, not the students. The school is vested with academic freedom is what to teach, who will teach, whom to admit of the course of study, how to evaluate the learning or lack of learning by the students. Yan. Okay. Yan ha. Dakol pa tabi mga reactions tigdi, pero garo din na kitang oras. Yaon na naman si Ann sa Sibem. Tigahalat pa tabi si din na makuaso kapaliwanagan tungkol sa bagay na yan. Kung maki-schedule na lang kita sa ibang aldao. Salamat kan sa nung pagantabay. Thank you. Goodbye. Mabuhay.